Hello mga kabelbel! Welcome to Chloe and Mama Vlog! So first day with you guys is magsa-shoutout po Wow! ako. Before yan, magbibigay muna ako ng verse ko sa Bible. Children, obey your parents for the Lord. This is right. Ephesians 6 verse 1. Shoutout ko ni Kakong Marte, ang astig na batang Quiapo. Shoutout ko ni Kuko Martin. Ay, layo naman kay ko. Kuko, rako ni Kuko Martin. Bang, bang. Ah, patay. Da, patay lagi. Ganda na pagkita. What? Ginagawa mo? Sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Ginagawa mo? Tanay. Siya, ang bangis niyang gumiling, ang bangis niyang gumiling. Mataw-taw, ang tahong duwet. Ginagawa mo? Idol po din ako. Pasok na ba ko pagka-artista? Ay, sayaan ako idol, uy. Vlogger man ko, uy. Pero di lang ko sikat. Sila sikat man, ay may gikuha. Ako aneh. Wala dyan ta aneh. May pay matulog. Dami nang kinuha mo. Apil ba ko, uy. Dagan na kayong tulungan. Isasad ko ba? Maya lang, artista ko. Bitaw, dreaming na kay ko, oy. Pero, diha ako kutob jud. Sige, naro sa imuha kung kaon ko nimo. Sobrang cute niyo po, oy. Sobrang astig niyo po. Ikaw ang tanggol ng buhay ko. What? Haha, grabe. Okay kaayo. Idol, ipasok mo ako sa Batang Quiapo. Kuya Tanggol, ang grami ng vloggers na nakapasok dyan. Dungog-dungog lang ba? Pansin ba? May na lang po, nakita. Nag-effort ako. What? Ko ba basig sa shoutout eh? Ilang good, basta pansin ko ni Idol, Tanggol. Umbram ko, nagnaamaw eh. Ha, okay, vlog-vlog eh. Sige, pansin ani, kasi hindi ka pansin nun. Pansin, pabor. Vlog, pabor. Dili jud mamansin. Ikaw ang tanggol ng Quiapo. Ang ganda ang tinasasaya mo, idol. Sana andyan ako para mas maganda. Ang cute mo po, idol. Quiapo, boy ka. Pwede, Quiapo girl rin ako. Hahaha, feeling kay ko ba? Bitaw, juk ng idol. I hope Sunday mapansin mo ako. Ingat kayo sa mga kasama mo doon sa Quiapo. Someday mapansin mo rin ang beauty ko. Beauty mo rin ah. From Cagayan de Oro City, Philippines. Buhay! Bye-bye!